Balikan na ako. Malayo ba? Hindi, ano yun? Balik kami. Patay kami gas. Hello mga loves. Lalayas na naman si Inday Mirian. Iwan muna natin si Tami kasi palagi na natin sama. Joke lang. Iwan natin muna, meron tayong lakarin. Shout out daw sa kinsa ganito te? Yaya Mila. Yaya Mila, Carmila no? Taga Cebu o. Ah. Ha? Ate Juan. Ay gina. Halo ay mag-ano? Ay video o photo. Hala. Ano hindi mo man kami nilibre? Sa teori na. Guys, bumili siya ng Popeyes para lang talaga sa kanya. At walang para sa amin. So, okay lang. Walang para sa amin. Walang para kay Brenda at kay Mirian. Oh, ito te, oh, ito te. Ito na yung chicken mo, oh. Wag magkalat ha. Baby. Wag magkalat, baby. Lagyan mo ng ano, Brenda. Pacifier sa dinidi. May beef ako dito, te. Oh, beef pala. Ay, wala akong ano. Meron kayong... Meron dyan sa loob. Sanitizer? Oo. Ay, sanitizer? Hala, ay, wag. Oo, galing yan sa basura. Pero malinis yan, of course. Ay, ginoo ko ang init ng kalibutan. Oh, wala, okay na. Yun yung ano, maganda yan. Ay, yung kakain. Ako lang. Ikakain na. Mamaya na lang mag-drive. Dili, ay, maghinahinay. Kakain muna mag-drive. Maghinahinay, diha. Na ang price kain na, malagpot, man yun ang price. O sige, kain muna kayo. Sige na, kay Muragi. Si Brenda, kakaunon dyan. Si Brenda dyan. Si Brenda ba o si Mian? Si Mirian? Wala, ang bihong buhok mo, Bing. Dali ka, i-try ang price, ang sarap. Ha? Ang umaga. Mainit ang price? Mamaya kuluntoy pa yan sa ano. Ayaw nga tumigas. Ayaw nga tumayaw. Bakit tumigas ang nasabi ko? Kasi mahilig si Brenda sa tigas. Kuha ka ng chicken, Bing. Dali, kuha ka. Ang init naman, ate. Ito yung chicken na wala ng bone. Ay, kuluntoy na yan. Kain tayo, guys. Kain tayo, guys. Kain. Ay, butter yung ginamit nila. Hindi ah. Hindi ah. Kunin mo na. Kasi kunin mo na yung box sa amin yung karne ha. Saan ka ba? Ang dami pala. Luwakan. Lagyan mo ng tissue. Thank you, ta. Huwag na kayo ante. Huwag na kayo ante. Ano mo? Hindi pwedeng hawakan. Ano tayo dito? Naniwala naman. Oo. Siyempre, sabi wag na eh. Mabait naman ako pag sinabi wag na. Ilan kang aircon dyan, te? Yun, crunchy na. Kakain ng bata. Kain ng masarap. Mag-lock tayo ng door. Crunchy ng pop. Ice. Yung ano niyo. Wala kayong Diba ang sarap ng babay? Masarap pa sa Jollibee. mas crunchy kaysa sa KFC. Diba? KFC? Na-try mo yung KFC? Ang init ng pera. Dito. Bagong ano? Bagong haon. Mamaya pa kakainin. Anong kakainin ni Kuya Cobbs yun? Hala, ano yung... Pag hindi natin. Ano yung naglalakad? Walang yawe. Anong oras tayo, Be? Kung anong oras matapos. Balikan na ako. Malayo ba? Hindi, ano yun? Balik kami. Patay kami gas. Kawawa mo kayo. Saan kami po? Uuwi kami. Hatid niya ako, din uuwi siya. Tapos, Ito, kuha lang.
Tapos pagka tapos mo, pupunta na ng hati na yun. Ano niya ako, susunduin niya ako, sunduin ka niya, hatid niya ako. Parang gano'n na nga. Last na ito, ani mag-drive ako. Kayo na lang kakain. Halabi, wala tayong tubig. Okay naman na. No. Ginusto namin ganito. Magtiis. Daghan naman yung order na makabalayo. Ha? Madala mo pa yan. Yan lang, hindi ako kakain ng replay. Ha? Hindi ako kakain ng replay. Replay? Parang ulit. Leftover, replay. Ang arte naman itong mga tao ito. Yaman. Kami lang talaga yung mahirap. Ang daming leftover. Maraming replay. Ito ba? Kayo dun. Yung ganito na sinasabi ko nga, meron pa. Kakainin na naman yung mga lumuka. Hawakan mo ng french fries kasi magdadrive na yung isa. Baka na tayo, Kumana ako. Hindi naman siguro yan mag-ice slide. So yun guys, tapos na yung ating si Brenda. Ay, hala, halos pares yung damit be. Pero mas Tapos lang sa akin. tapos na yung kay Brenda. Anong ginawa? Okay. Kay Ate Nini pala. Yan, sobrang puti. So yun, tapos na. And Tapos, nag-request na naman siya na dito sa tindahan, bili lang daw siya ng tubig. Walang tubig. Pares tayo, walang tubig. So, dinaan na lang namin siya para At meron pa siyang chicken. mawawan Para sa Kuya Kobe, dalhan to doon. So ano na, pagod ka na be? Nagutom ka na? Hindi, kakakain. Gutom na naman. At kumain kami ng Popeyes. Masarap yung Popeyes na. May Popeyes sa Singapore be? Oo. Ah, meron pala? May Popeye sa Singapore. Same lang. Same lang din. Crispy din. Siguro syempre binili yung diba? Crispy din. Kaya mas maraming kumakain sa Popeye kaysa sa Ibang Huwag kang kukain ng McDonald's na burger be. talagang kinuha, no? Bye te. Bye! Ang imo mo, ang chicken mo, ang chicken. Ang chicken, bye! Ay. Kaya na, Salamat, may pagkain na ako. Sige, ingat. Bye! Ingat. Thank you. Salamat, Kita-kits bukas. Bukas? Punta kami sa tindahan bukas. Okay. Bye. Bye! Te. Magluto mo mustasa ugma. Ahong ingnon. O katong pareha sa una ba? Ginisang mustasa. Oh, ingat to. Mag-away palito ni Merinda. Sige, bye. Okay, bye. Thank you. Paano siya makapasok be na walang Nilakmak ko yung Ay, hindi yan. Open yan, be. Hindi, paano siya makapasok sa kwarto walang yawi? Nilaknak ko. Baka nandun naman si Kuya ko, di ba? Ah, okay. Ay guys, na-drop ko na si Brenda, no? And na-drop ko na siya, and then may doon, maraming pulis. Kaluka, ang daming pulis doon. Natakot ako. Doon talaga malapit sa bahay ni Brenda. Akala ko hindi na ako makalabas, kigwa. Matrapa ako doon. Matatrapa ako doon, no? So, kaya yun. Ay, natakot tuloy ako. Kasi, ang daming pulis doon. Grabe pala talaga itong lugar nito na area talaga. Nakakaloka. Sobrang natakot ako. Akala ko matrap ako. Daming pulis, ang daming tao. Ano nang oras ngayon? 8:20 na ng gabi. Gabi na guys, pero hayag pa kaayo. No?
pumayag pa kaayo dahil kahit gabi. Anyway, so pauwi na tayo, no? And I will, yun lang yung ganap ko ngayong araw. Lubak-lubak ba? Grabe ang lubak-lubak. So kaya yun. Umihi na si Roxy. Ihi ka na? Finally. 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 Where's Misty? Monkey. Where is Misty? Come on, let's go. Where is Misty? Where is she? Ay, where is Misty? Oh, come on, let's go, Monkey. Where is Monkey? Takot na, patay, patay. Fireworks. Roxy doesn't like the fireworks. Wa na, patay. Ayaw ni Roxy yung fireworks. Fireworks? You don't like it? You don't like the fireworks? What happened? Ang daming kayuti, guys. Ang daming kayuti. Ang daming kayuti. Ha? Oh my God, ang daming kayuti. Narinig ninyo, guys? Grabe, there's a lot of them. Yes, they run in packs. Yeah, I won't do that. Huh? I won't do that. Why? Because they're not afraid of people. They're not afraid? No. Hala, they are not afraid of people? No. Let's go inside. Kasi kakainin kayo ng kayuti. Ang dami. Come on. Good. Oh, there's a lot of them. I think they smell the dog, huh? Every time. No, they stop, han. Once the dog is inside this stuff, they can smell, han? Yep. Well, the same thing what happened the other day, remember? They make noise when Roxy's here. And when they're in, they stop. She goes in and stop. Because they see her with food. Oh! Oh! The coyote attack. Okay, you ready to eat? I have salad. You eat with me? Just far enough. And I'm home and my husband eat dinner without me. It's okay. I got home late. So, kapag lumalabas yung dalawang aso kapag gabi, ang mga kayuti, no, mag-howl-howl yun na silang tanan. Ang dami, murag pack sila ba, buong pack. Ang ingay! Ang ingay. But anyway, kain lang daw si Tamit ako. Yung asawa ko ba, hindi yun kakain ba? She's not gonna eat ba? I knew it. I knew it. Hindi yun kakain ba? Alam ko na this.